Ito pagkatutulosa palit kitahan ko ang may didi paraliton Graham tag 25 man aminin Graham bay mabuho diri gud kita nga do rumakong kuno masa ka ngadto ada lagi kita dito may kuan may ano pa yun siya niya stasyon. Ring-ring. Otro. Ay. Good morning. Good noon. Today is February 26, 2025. Time check 12:35. Mausa iton ko ano? Kompanaryo sunod. Masasak lang ta ito. Oh. So yan ano, itatong liwat baga buruhaton nga adlaw. Oo. Inin makita ka mo pagka di spaceship o di UFO kita matika di kita yan nahatakloban kaya no ita ko niya na baga igahatag lang yung himang raon tabahin nito na kulo at batos ha examen nira yan ha so half daylight kung basta examen nira so ay nagsinabot man kami ito nga nagsabot kami nga mabalik at pag susundo naman haim okay baga nalilikyan tao sahay ito naton mga batos katon anak particular na takon anak ano nadiri lang ngayon baga basta inin imo baga tataganhin freedom kaya nang lan may daning baga sinisulod nga baga paghugot o okay nasukot na magabhian amo tot amon sukot baga yan ang baga pag himang rabon kaya nung nga nagagabihan niya at iya klase tubtub sugad la ngayon kanang lano naton gyapon niya taganhin atensyon okay although tatagan tayo atensyon pero pagahin usahay di rin nato napapanginano na iton iya oras naghihinulat na lagi ta iton iya pag-aabot baga na napatakas lotin nga bata ba so amo nagsakay ang anak sasakripisyohan ko ikaw laanay o sasakripisyohan o nga kukuhaon ta ikaw okay man pinapaundang ko ya iton baga mo makitiyan na sa sagaran nga naiiha baga nag-gym kung kaloy so amoy nga baga diri pagdiri ito niya mga buruhaton pero sahay natakaw o ngan total nahingandaan ito naman itong permit at pagtitigadi takluban igpapasok kong liwatan among kakulop o anamong kakulop baga nabuhat anamong baga pagsakahang bukid o so ipapasok ko lang ng mga video ha. Okay. Salamat. Pero sa pa yan. Ha? Di ba may dagat ka pa? Oo. Pero mapakadto kita. Kadto kita ligid la. Mas pwede kita nga dala di hit kuan. Dito lang hit first station. Nataasad ko dito dapat. Kita ay taasad dun tulusa. Oh. So makadi kami yan asab 4:20. Sunrise. Sunset. Asa 4:20 baga makuri man kami magpadayon nga to Igbaw adala kami bisan la tubtub di dakuan kay kita ko namon kay niginura na no bugos nga adlaw pero nakasima nagyap o di bugos nga adlaw pero nagyap kadlaw sige pag inuran makuri kita magpadayon kita ngadto kay una nga daan bay maglandslide simba ko Nadia ay kapitan magtawanan kita hatulusa pero sana kita mapagkatutulusa palit kitahan kuan marasa nga ni ano mambut kami dapadi ha ano pa inin manakadampoil ano to Nayaik. Tawa pa.
ano kada ko nung Graham boy, ano? Di rito paparungon kay para ka mo kumita kunain. May di paraliton nga Graham tag 25. Mapait lang kami maduha. Tag-usam. Baga kot-koton, wala kot-koton. So hindi na Santa Isabel ha. O i-promote tayo nin. O kay talon kay iranin baga kuang gadinin hira. Sangkay ko. Hoy. Unta may ada ano? Unta may ada. Barato yang adoro itong hiya nga Graham nga tag 50. O tag 50. Baka kunyo tag 25. Ha? 45 di tayo. Mamay kalahiton. Unta diri magkuan. Unta diri pagka diri magkuan itong presyo. Magitaas dayon. Kayo kay foil nga daan. Imagine na lat foil. Oh, may ada didi karatulano. Ada ka na okay. Ha? Oh, ay tagay. Oh. Ay, ante. Ada dira. Mapait man amo hindi ni. Manskin tag 5, 25 ang Graham Bells. Oh, Graham Bells. Ay, hello. Apay. Yan mo nakakaon ng timo? Ha? Sige ta kung kakaon kay para kay pakita. Kay matutunaw ini kung diri ka unon. Kakaon mo na. Oh, sige. Man na minin. Graham. Adat puil. Ma. Tiyaw. Man. Bay mabuho. Mamay kalaton. Tagkuan ini tag 25. Usaya ka kuan, usaya ka sugad ba? Hala. Bye-bye. Mama tutok mga pangarap. Wingban ba? Wingban. Hoy, yala ka daw. Baka kita kan bisngain matawag daw. Wingban ba? Amo tutok mga pangarap, mga wishlist. Oh. 6x6 nga military truck. Wingban. Oh. Kaya ito na oras yung mga relief operation ba? May daw mga kuan. Baka ka butang dinanda mo nga kuan, hinabang. Aray ganito niya. Posible may tapos ko doy. Terus malatim. Pero kino, madaman taon na aton. Ano? Alay natin po niyo. So, adi kita inambaw, adi kita tulusa. Iningin niya natin ginubuhat. Just in case lain siguro bukas. Amot at mapankuan. Mula na iluwat. Baga, Maris Day. Alam at Maris Day. Kitaon tala ha? O kung pwede ni buwas or ng mga adlaw. Pero parang yung magbagtas buwas anak. O diri pwede. Kung anong talainin, naklainin ipupust buwas. Masundo na kayong buwas. Examine na lot ni buwas ano. Merkulis. Yan ang Martes. February. Maris yun, anong panatag kanina. O
Oh, parang ano, parang malakit may dangayin din eh. Oh, madwa. Dua iso pa oh. Alberto, Maroto. Ito rin ta. Ayos. Okay, thank you. Yes. Okay. Sticker naman dito. Ha? Okay, gin picture ko na tira. Ada sticker, maro man yung sticker. Tapos iniya tatay manualan alan bad to. Sumiring nga ikaw kung isang kay Tunyo. Sabi ko, oo. Okay, ano? Kasi daw kuno kay timbusis. Busis lang kuno tid. Busis lang kuno ta kung kuno nakukuhanan. Kaya di ka man kuno tigpakita. Singko, panalag sa rakit magpakita kay importante magkirita kung ano kumbaga point of view ba kung ano nakikita nira o kung ano nakikitan bagat hira bagyapon ba't nagkukuhan oo dili kita makasakang adto lagi kay baga delikado kay pero nakadlaw nga nagiinuran ba Parang kahapon. Nalapas ka ni hot spring. oo Or na ko sa mga kay ano nag-landslide. mamay mo lagi okay parang mga isda ngayon kita yan natulusan na tinibong to oh okay pwede na kita umagi ay nagkukuhanan mga ay dito din an helmet tanda kuan anadis guys umanis malakat nadis guys bang kita maubsanin gasolina nak dami din mga kuan haliligid uri kita okay lang to kada yung ninong samboy Pacific naman ngayon din narang diri ano ha hindi kita didi ninong Ayan 50 premium helmet kasi nga ito ba wala gila na lisensyado to kay baga pinmalagi o alagat pinmalagi o may na lisensyado ra nagpala nala kita kay may kita obsa no may din tulusa sa joyride malabo na guntak matanak pag blurred man ini ano ba ito
Aradya, suntak mata. Mandini kita. Malusa kita. Di naman kita makakuha ano. O nga kita dito. O sige, dito na lang. O, may checkpoint, di ba? Dito na nga. Dito na nga. Lusot na. Okay rin ka pagka oo, masakasaka lang kita. Di rin ko matutikbaw. Bureau of Fire. Private property. Nay. Ulot. Ogi. Di na kita makakuan nga to kabuinan nak dito may ambaw. Oy, ala ka daw. Naabot tat signal nga ni. Ha? Ay gabi na di balas 5 masirom na di na kita mag galipanos nagtuti paigbaw. Ay ta pag sunod na lang pwede buwas. Wala yung Diyos. Okay. Ganito nga na. Oh, man, London Bridge. So, man, nice plus. Man, banding time na luwat. Kunain kami yan normal. Adi kita didi man. Adi kita didi pita may kuan. May ano pa nin? Bukid, Arampuan. Sana all. Kanak diri gud kita nga do rumakong kuno masa ka ngadto. Ada lagi kita dito may kuan, may ano pa yun siya niya stasyon. Bahay may dito do nakabuk. Oy, siya. Delikado pagsaka nga di ano. Landslide, wari landslide ano. Simba ko. Ayaw. Puhunan kita kayo ito, mamara-mara. O makuan.
Sunod-sunod na station. Oh, ito. Nak. O din okay na din eh. Ayaw mo? Ikaw? Nakatitag ba pa? Adto man dito tika do. Hindi naman pwede. Oo, din kikita no. Kapira ang estasyon. Ayaw. Para sunod may na natong pa karaniyon. Man din eh, okay na din eh. Din eh, okay la. Ano? Ika pero din yung estasyon. Din okay na din hilak sila na kita. Para sunod may natakartuon pa karaniyon. Okay. An high school kami, kami. Amo gyapon to namon mga trip. Bukid, pero wala kami wala makakaniton sus kay marami to niya basta napalit dik naron kuan kitsap. Mangraw kita pag mangraw. O baga, ambulan ang baga na kuan niya ng adlaw. Mangulilat kami kay bayan. Wala kami magkuan namon motor kay na diri may datrapal. Malusad lot kami. Oy alas 5:20 na. Uni-uli ang liwat. Mo sa nga di kung karoyag niya baga o palibway. Sunod kita kadto makadto igbaw ha. Anyad to. Okay. Sige, gulungan eh. Okay, bye-bye. Ha? Yeah, bye-bye. Di pa, lollipop. Lollipop pa bye-bye. Bye-bye, hinay ha. Yung ko pinasaway ha. Love you. Love you too. Okay, bye-bye, hinay ha. Bye-bye. Hari na kita hakuan. Dari eskwelahan. So niya makulot kita, maulilot kita. Oo. Mapita na kami, mapit. Hi ma'am, thank you for your service. Okay, mangulilot kami. Okay. Mon 500cc anak. 500cc. Tadi ini yang motor. C1. It's too. Uy, mga yun. CH2. Oh my gosh. Sana ulit. Pasok. Kadi pa kita dili. Pwede pa nga di ano. Mga klase kita di. Royal Enfield. First time kita din nga nakasulod. Sarita sir? Sir. Wala ko kita ni sir pero basin sir. May ID. Tao di. Okay, first. Gino, digap ito di. Ninja gihap to yun eh. Kuha na niya. Pero man ito ya, gilot, sarot. 125 ito yan sir. 133. 133,000. Relative din niya sir. Pero kasisi. 125. 125. Wari na niyon, kuan. Ang CX250. Nakuha na no? 625 Oo, 25R. Nakuha na no? Pero pwede pan order na lang. Pwede. Pero man ito yung tas. 440. Pero may installment ano? Home credit. Alaga home credit. 446. 446.
Kung installment, pero niya daw. Depende sir. Kung 3 years to pay, 1 year to pay. Nini, 1,000cc ano? Yes sir. Hay, may din nakamagapit mga kuan, mga tambutso, panliwan. Naliwan kami sir, pero wala kami ko. Tapos, Awar niya tambutso. See, it's two. It's two. Thank you, ma'am. Good night. Nawar rin na. Ano to, 50. Maring asad to. Hanggang sa pangarap lang yan, anak. Ay, kabaraka. Pore ka ito nigburutong. Ala, kadi kita kuan. Kadi kita Robertson. Una hadto na high school kami. Kaya na high school kami. Gaisano, Highway Supermart, Asia Trading. Mula to yun sus Ginoo ko dun Tacloban, kadamo na tingadtuan. May Dabong World. Naman kay Rex. Cinema. Sus Ginoo, Rubik, Badaw. Pagkat pagkakanhi pala. Tuman amad yung papapalit ni Kuan ni Rinis. Kettle Carns. Lakad Kettle Carns. Namin ito Robertson, Tacloban. Pero naman mga panahon anis dalan magmalipayon. Tom's World man ano na uli nga ni kadto mo ito na rin karaniyan Tom's World. Badaw oray damot music din damot music. Movie World. Wala na kita makakita ng sini ano tuman Snow White anak March 19 ano mga showing pagka dito kita pangita kita pag kita sunod yawat la may complete everything secret untold. Captain America. Uy, Captain America, saan yun? Coming soon. Sinners, Mickey. Thunderbolts. Elio. Tara. bayan natin, nabitin lang. Yeah, bingo. Una nga nagkada yung escalator na guys sa ano. Sukot maruba kaya ala puro pa prumba. Music parang. So ade, nakabot na kami nga di. Tahala. Tularong talanay. Ano na kumusta ni examen? Basic. Ada yang importante dire magpaka. Again, this has been your friend from another star. Kapunti ko siya. This has been your friend from another stars. Ako yung magpapabili ng gihapon, or kami magpapabili ng gihapon ngayon bus sa sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Bye bye. Okay.